Bay Bron, unsa may masulti na mas balita bay, naligsan na ka, patay na ka bay. Piste kinsa may balita ay naligsan ko ang fake news man ninyo ay. Kumbuhin ako, mas nakamagay ko sa kong kayo, pag-up ko lumog snacks kong kiki. Kanilong siya, kapildi man to. So di na natin Bay Bron, dako kayong buwis bay Lebron, dagot kanding. Uway na, tayo bugal-bugal lang ang reportira, ay batuon ng mikrofona. Bay nga bay, unsa ba ito masulti no bay Lebron? Sulti na. Unas to na no, kanang fake news ning balita Kani, waji tinood ni, kada kong buhay na ko. Ayaw mo sig panungo Wala ko gagnahin magduwa game to kay magsige mo panungo. Ganam ayaw pero ayaw din mo pag inanay kay lain ba kayo magduwa tayo nga may nani. Binuang ko kay gawa sa mukha. Kaya gotong na nung kuda. Kanang kuan may tag magabaan tong gabot-buhat atong balitaan naligsan ko kay di to tinuod. Mas may pa tong nanda pa kong taho o katong disakay kong jeep nga balita. Ay kato na yung gainong gagtanduay by drone. Ay apil po to. Biskot yun yung buwang Yatin lagot ito po yung buwang